Ito, mga kababayan ko, welcome to Filipino TV. We are here now in the Dagupan City. Downtown area po ito, mga kababayan ko, yung mga taga Dagupan. Ito po yung sitwasyon natin ngayon dahil sa low pressure and high tide. LPA po ito eh. Dahil tuloy-tuloy po yung ano. Tapos syempre may warning na po ang ating MDRMO na magbabaha po dito. Pero ito na po yung lagi yung sitwasyon natin sa Dagupan. Hindi naman na po nagbabago naman. Kahit na tinaas na po ito, itong kalsada na ito, o yan, kawawa po yung ating mga kababayan. Siyempre nakasasakyan po tayo. At yan, talagang mataas po. Hanggang ganyan ang taas niya. Kaya affected po yung negosyo po natin dito. Yan. Tapos yung leptospirosis pa, syempre. Talagang mababaw ang Dagupan kasi may mali eh. Mali talaga. Hindi mo malaman kung saan yung ito yung sinasabi na ano, pero doon mataas doon eh. Tapos ito yung ginagawa ng munisipyo. Ewan kung paano mangyayari, pero shout out to DPWH, flood control system yan, no? Yan ginagawa na proposed project ng munisipyo. O, pero ganito naman ang sitwasyon natin tuwing umuulan, tuwing high tide. So, yan, mataas po yung sa part na yun dahil sa, syempre, pinataas yung ano. Pero ngayon, yan, ganyan po ang sitwasyon natin sa Dagupan City. Pero yung part na papunta po dun sa ano, medyo mataas. Pero still, yung mga kababayan po natin, yun, nagtitinda pa rin. Yan, kawawa po yung ating ano, kababayan. Ito po yung kanilang negosyo. Pero, syempre, ito po yung mga anong tawag dito? Yung mga labor na fish vendor na nagbubuhat. Hanggang doon po yung ano yan. Yan, mataas po dyan. Ganyan po, nakikita nyo po yung ating kababayan hanggang tuhod po yan. O, tuhod ba? Hanggang dyan sa area na yun. Yan, sa may downtown area yan. Yan. Pagdating dito, syempre, tinaas na to eh. Tinaasan na to. So, papunta ito ng ano, dating LTO, Land Transportation. Yung kanina, sa may Panta River yun. Karugtong lang po niya dito. Ngayon, dito mataas. Wala na po. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa ating channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Maging bahagi po tayo, mga kababayan ko. Mag-comment lamang po kayo, mag-suggestion, suggest, at tayo po ay magiging isang community bilang Pilipino. Mabuhay po ang Pilipino, iangat po natin ang antas ng ating pamumuhay bilang Pilipino. Maraming salamat po. God bless to everyone. See you in our next video.